Bibili akong pintura at waterproofing. Yung pintura ko bukas, oh. Bubong ng bahay. Tsaka yung slab dun sa kusina. Lagyan kong waterproofing na tulo pag naulan. Bili kami ng pintura. Tara. Sama kayo sa video? Opo. Sama kayo sa video. Nakailaw pala yan. Ayan, bibili kami ng pintura. Pipintura ko bukas ng bahay. Ayan, dito ka bibili ng pintura, St. Joseph 7 Hardware. Ayan. 785 po, isang galon. Isang galon. Ilang litro yon? 4. Apat na litro. Tinitimpla pa ba yon? Tubig lang. Ng simento. May akala ko ready na yon pang ano. Pinaluan pa yun nila ng simento. Ano yung Ayun isa? yung kakalabasan nyo, yung itim na yun. May simento yun eh. Yung ganon? Bago siya ipahid. Paano mixing ratio ng simento at saka ng ano? Ilang? Parang sa isang litro ata, isang kilo. Bistay. Hindi ko rin kasi Hindi yung simento nga. simento. Ay, mismo. siminto. Ay, Isang litro, isang kilo. Bangin Parang yung gano'n mga. ata, alam mo. Akala ko yun ready nang ano. Hindi. May Itong- mixing yun. Bibili pa wala. 4 liters, di apat na lang tayo. ano rin, 4 na kilong simento din, ganon. Tatanong natin. Sige nga, paano nga kasi akala ko ready na. Ipapahid na lang. Yeah. Sa flexible ba ilang kilo sa ano? Yung ano? Hanggang 7 kilo. Ito 4 liters now. Hindi na nag-create dito na siya. Sama na. Kasi na lang. Itong simento na lang. 6.5 kilo. Itong kilo na lang. Tapos pintura pala. Kulay ano sir? Yung katulad ng Neron yun, yung blue. Ayun o. Yung Navy blue ba yun? Oo, pag bubong. Saka ano, Pacific Blue. Pacific Blue. saka ano na rin yung brush. Dalawang brush. Ha? Ito, okay lang ba sa'yo ito? Pacific Blue daw. Oo, basta blue. Sige, ito na lang. Kasi Isang galon. para Magkano madal. yun? Pacific Blue. Brush na lang ang gamitin doon, no? Parang brush na lang siguro yung gagamitin mo. Pwede. 4. Wala pa yung 4. Pwede kang bumili ng yung pang ganon. Parang may handle dun sa bahay eh. Roller? Oo. Roller brush? Ayan na naman.
Marami naman. Zero Pacific Blue. Oo. At saka ano pala, isang Volcasil. Oo. Saka brush. Malapat na pa dito. Dalawa. Ano ka lang? Di 4. Ayan yan. Sige. Dalawa. Saka isang roller. Yung roller lang. Meron ba doon handle? Parang. Ay, malaki na. Ay, yung lagayan ng ano. Yung gano'n na. Parang Paint. Yung Oo. parang meron sa bahay Meron ba? na Yung tray niya, yung gano'n na ng pintura. hmm, Tingnan parang natin, balik na lang pagkawala. sige. Parang ano ba yung binili ko? Parang bumili ako dati. Baka tinapon mo na. Hindi ko alam. Tingnan muna natin tapos bili na lang tayo kung wala. Buhay na to. 610 to that. Ha? 610. Yung pintura? Pacific Blue. Pacific Blue. Sige. 1625. 1.6. Sabi na mga 1.6 yung ating makukuha pag nagpipintura ako sanay na ako sa price. Ay, kasama na yung ano dyan ha? Yung simento? Ay, hindi pa. Yung 7 kilo? Add ko na lang dito. Yung simento. Bali si 20 na ito. Jan. Just Jan. Dab. Jan. Ano pala natin ito? Ano ko? So yan. Hindi na kami ng pintura at ano. Manguhurnal ako bukas. Manguhur. Pintura at saka waterproof. Ako na magtatrabaho. Walang pang ano pampasweldo sa gagawa. Ito na yung nabili. Ano ito? Ay ano? Cementos Bibili na lang tayo. waterproofing system. Oh, Ano bang binili mo? May 100% acrylic. Yung pang pintura sa bubong. may paintbrush na rin. Premium quality boys. Acrylic roof guard. Maliit ba to? Kailangan yung malaking bilhin? Pacific blue. Ito pala haluan ng simento. Oh. Yung simento 7 kilo. Ito yung mga brush. Ayan.
Mayroong Volcasil. Tapalan yung mga butas-butas ng bubong. Ayun, ito yung ating pinagbayaran. Di ba? Magkano ba yung isang galon na Flexiban waterproofing? 785. Isang galon na Pacific Blue na pintura, 610. 2 pieces paintbrush, 150. 75 ang isa. Grabe. 1 pack Volcasil, 80. 7 kilo cement, 70. Ayan. 1695 lahat.